ngayon sa karagatan o tabing aplaya ng Binmali, Pangasinan. So tingnan nyo, ang ganda, liwanag. So anong oras na ngayon? Alas 6 pasado na, pero maliwanag pa rin dito, makikita nyo. So dito pag mga ganitong oras naglalabasan yung mga tao. Hindi ko alam anong meron dito ganitong oras. Simula alas 4 labasan ng mga tao. Dumadami ng tao dyan hanggang sa dulo. Meron pa ditong party yung parang club. Meron silang singer. Kulang na lang akong kumanta eh. Mga agaw ng mic kanina eh. Hindi, joke lang. Tingnan nyo yung kahabaan ng aplaya. So maraming taong mga taga dito rin. Yung iba dayo, kaya ko galing pa ako ng Marinduque, pumunta lang ako dito para masilayan yung tabing aplaya ng Binmali. Layo ng nilakbay ko. Marinduque nyo ako, hindi ako Pangasinan. Ayan. Okay. Ayan So ang inaabangan dito ng mga tao yung sunset, kaso wala silang masisilayang sunset kasi maulap. So maganda rito pagka sunset kasi kitang-kita talaga yung paglubog ng araw. Okay. Yan. Yan. Ganda, diba? Hindi naman white sand dito yung buhangin, pero ang kagandahan sa buhangin ito, pino. So